anong oras po sa bigit na makago? Alas 2 na. Pag may traffic, araw na. 5 yaw na. Bago pa mag-5. Mag-araw ka na eh. Ayan, ara dito sa Punduan baga kaya kita. namin kita sa Jollibee. Madali na magliko digday. O yun na. Are, Yan. sa Louisiana? Oo. Uuunin na. Yun na. Oo, ayan. So, bypass. McDonald baga ito? Oo, ito. McDonald dito ba kaya? Oo, Tama. McDo. Ito, tumalpan so kamay ni Jesus. Oo, diretso din mo. Palukban. Ini anong pangalan ng kalsada na yun? Ha? Louisiana. Lukban Diversion Road. Lukban Diversion Road Oo, ini. yun. Amara. Lukban Diversion Road ini. Oo. Ako Louisiana. Ha? Day pa. Ipakita ko sila. Lukban to. Kuya, anong pa? Ito baga ano? Van Farmer Trading. Lukban. Oo. Ito yung palitan ko siya. Gusto ng pati. Mamadali na. Ayun sa sentro ng munisipyo. Oo, ini. Oo, dito. Tigigig. Saan ito, TV? So, yan. Dito na. Sa Parato na ka to. Ano? Saan? Lukban Bypass Road ba? Ito Bypass Road yung Diversion Road. Saan ito? Pasentro. Pasentro, pero Panagkarlan ito. Laguna. Oo. Oo, ni alam mo na. Pero, Ayun na bagay na eh. So, mas barato garo ini. Ini, mas barato din. Oh, ini na so, ano? Sumali yan. Oh, yung mali yan dyan. Pero alingan mo, pera ito. 66.30 extra advance. Sa mga, so, utunganin sa Lopez o 64. 64. Yan, Mura pa lang 66. dumaan. Sige, ayos ini. Samantalang pagkuman na raog. Siguro, ano ini, one way. Muni kaya. Naglaon. Ano ba yun?
mo school. taga, High ano, school. San, Oo, Santo Domingo. San Isidro. Oo, tama. Tapos, may taga sa Marapael. Tapos siya. Ito, high school classmate ko. Ini, college. Sa Tabaco. Hindi nga din, may bata na yung digdi o ulo sa nasa ibo. O tumali. Hindi mo ito, JB, ano na ini? Ano na ito? Laguna. Lugba na ito, ano na itong garo? Laguna. Kaya ito mga sa liko, sa entrance na mo Hindi, ano kay Luciana. Ay, Luciana. Ano na dito? oh, Luciana na ini. Laguna na ito, Quezon. Lugban pa garo ito. Dali nga ang kaya, ano ba ang nag-clear? Tapos, Luciana. So pag balik nito, is palto na yun. Iyo. Yung magayon. Magayon mo lang kung mag-drive sa palto. So kapalgot bagang sukanto ang salmeng. So puro salmeng sukanto baga kang araw. So kapalgot kinagana kibakan. Dumina pa na anang kinagan kibakal baga na So, ito sinita. JB. Sukanto bagang salmeng. Hindi ko alam ang kapal mo na So naman sa so masunod na arong ka itong subakanting arong na pig-agyan ni Dominic. So so ano next to first house pagkatapos ka itong araw baga puro salming baga ito so so harap na Puro salming. Corazon man. oo niyan Hindi siniparo ko. may bakal na Siniparo ko. at ito kinagang kibaka alaba pasiring ka ano kasi pag uli mo tayo mo arog na kaya so kanto baga na puro Oo. salming ko ta Natikiling ko lang kaya so may bakal So, ng sagay ba? ano paala pa kay Lino kay Siluta oh. Duman sa bag niya. Duman sa eco bag niya. Luwi siya na inyo ta. Piot na. naiiwan na yun. So siya na. Ayun.
pa. Bata dala mo na kagilid-gilid. Ay, ano nga yung festival ninda, oh? Pandanan Festival. Saan na kita, JB? Ay, paano yung one day? Day. Ano ba ang na jeep ini? Hindi tama. Ano ba ang na jeep? Ayan. Siya na Santa Cruz. Tapos, okay. Elementary school, ito pasakat. Ka-auto-auto. Pagkabiyain ni naman ito yung suot ba? Hindi na suot ka niya. Bingka. Siram na bibingka. Oh, sarado. Udo man ka bumakal sa ano? Udo man ko sa matanda. Naialabot ka makal.
so ugwa pa lang JB kay sa basod baga duman sa daga na lula mo sa lane. Kaya nagtuwa ka mo, tema ako na Ay, magayon na o pig expand kay asudiki baga. Oh. Malapadon itong paglakawan sa itaas kang diki mo gayon hanggang arani na sa dagat pero Ay, iyo. pero pigigibog pa ay patapos pakumansok do sa dagat pero arani na Never pa nakaduman ka. Oh. Sa basod. Di ba nakaduman? sa masunod magdumanta ibalik ka. Saka ito. Baka agi mota digding hapon. Dahil dati nakaagi na kami dito hapon. Ay. So kainit baga so pag uli bagang so nagadang ka si Lula mo. Ay. Pagbalik hapon man kami kayo napabalik. Araw mong kanin mo. Oh, ayun. Nagirito na kinirap ako. Capture ito sa camera mo so. Ano sabay kami oh. Oh. Awag na ito. Road slip. 50 meters ahead. Road slip.
siya? Hindi. Oh. Pati ang mga araniw naman sa highway kaya dari di maway din matigil. Maano ito. Magawasan ang arong ito. Itong tig-drive ko na rin halos nagkabanga man sa biyahe. 2:30 ang kabanga. Hindi halos kabanga. Halos kabanga man. Mga 4:60. Ang tanong. Gusto yung po kayo. Kada mo ka na, JB, sa PITX? Dati? Nag-agi So, pag uli mo? so pagpadigdi ko kan October. Nag-agi siya naman. First. Pero ito sa Domingo ta, ito pa kasi baba 8. Ang naisip ko, malak akong paduman so Ortigas exit. Basta masakay akong jeep na sa show. Tapos sa show, Masakay kang sa carousel. tama. Pas carousel. Hanggang MOA, Oo. Pero, hanggang ito? PITX. Ano ba ito? Umabot pa ito sa Ito man MOA. ito maagi sa MOA, pero sa EDSA lang ito nagbababa. Di man ito basta nagbababa kung sa EDSA MOA, JB. Ang pinababaan ka ito, MRT, mga MRT station. Station. Hindi, ano siya, napot ko naman sa nag-agi man sa Sa MOA? nag-agi siya sa MOA, tapos
So, pwede ka na Hanggang magbaba saan? duman. Oo. May ano siya, may babaan man siya sa MOA. Iyo. Iyo. Tapos, ito na, MOA to, ano na, MOA to PITX. Tapos may nakaka-chat man akong klase kung anong oras ang, hanggang anong oras ang biyahe, 8 PM na. Pagpabito ng aling PITX. Duman ka na lang mabakal kang ticket. Oo, tama. Awan ka Duman na. makit. Ang bakal mo. Dahil man garo, fully book. Iyo, sinabi ka ko na lang man yan. mabakal. Sa bako naman, huli, hindi naman na rulian talaga. Dito ko ito mong mapilian duman. Pagsawa na lang o Ayun nga, naisip ko, magkagsawa. Or Alps. saan ito? Hindi, wala. Private property. Hindi. Sa agama, duma na lang sa simbahan naman. Sa Sabado, pangaji. Sige, iyo. Simpaka. Oo. Tapos sa Domingo. Okay, ito may ilog ba ito, Jete? Ano ba yun? Saan ang river? Saan ang river ito? Tama pa sa Hana ini. Oo. Maraming nakita. Basta pa kayo. Wala. Yeah. Ano, mag-message ka ko ta sa LTO. Abutin mo kung... Oo. So, card Oo, mare pa. sa aga. Oo, Si Ili- JB. Pero ang sabi nila, Ano da? I-message ka? dahil Sa email mo, sa ano FB, mataramdasin nila. Sa FB? Oh, kung Ano yung pagiging ready. mo sa FB? Hindi ko pa wanahin.
dito man sa Sorsogon na inarog ining ano, lampos. Sa dayot kaan. Lingaw ko ta. Oh, shit. Oh. Ganyan. Tinatawag sa pista. Nagpatake. Pagi mo, pakaagi mo nila. Nakaagi naman ang disi. Dito kami rin. Kaya Pero inutso paba- sinundo man siya. Oo, pagpabalik. Siyempre, tamalingaw ka na. Bako kang inot na pagbalik, kaibanan ka baga. Baka din mo lang nailingan. Hindi paro. Nakabalik na siya. Kuha sa Antipolo. Digdi man sila nag-aaway. Antipolo. Eh, paano kung gusto kong pumasok sa simbahan, saan ang daan? Entrance. Ako na inot. Ay, daan mo, punta mo lagi dyan sa simbahan. Oo, sige. Ay, oh, no entry. Mga pwede. Tata, no entry. O, mailing daw kita sa simbahan. Ano, sarado? Mukha. Mailing mo talaga, o bisita iglesia na, o dyan. Bisita iglesia. Gusto ko makalaog dyan, di ko pa nalaog ang ano. Mari na ta, mailing kitang sandali. Tama ako pa naman. Dali na ta.